Nauwi sa pananaksak ang inuman ng mag-amain sa Barangay Poblasyon Mandaon, Masbate matapos na magkapikunan na nagsimula umano sa pagkwestiyon ng sospek sa ilang personal desisyon sa buhay ng biktima. Ayon sa Mandaon Police, hapon nitong July 13 nang mag-inuman umano ang 28 anyos na sospek at ang kanyang 48 anyos na padrasto. Sa kalagitnaan ng inuman, may natanong daw kasi na masyadong personal ang sospek na di naman nagustuhan ng biktima hanggang sa umantong ito sa suntukan at pananaksak ng sospek gamit ang basag na bote ng alak. Sinaksak na yung biktima ng suspect. Kahit yung ma'am, binasag yung bote ng gin na 4 kanto, yung upper part niya, yung hawakan, yung sinaksak sa mukha, sa right side ng mukha. Hindi naman palalim, medyo paano lang yung parang nasugatan lang siya ng parang malapad natanggal yung balat. Sa ngayon, nagpapagaling pa sa Mandaon Medical Community Hospital ang biktima na nagtamo ng sugat sa kanyang kanang pisngi. Yung suspect, na-release na namin kasi yung complainant, yung victim, parang mag-ayos lang yata kasi ngayon nga magtatay man lang sa anak, stepfather at saka stepson. Parang wala din naman nag-execute ng complaint yung biktima. Yung mga nagiinom, pag uminom, hindi nyo lang, huwag yung lagay sa ulo, lagay nyo sa tiyan yung alak. Iwasan yung yung mga siraan, kasi nga doon parang nagsisiraan, dami na kasing impol. Iwasan nyo na lang yan, yung pag mag-inom, tama-tama lang. Posibleng maharap ang sospek sa kasong frustrated homicide na agad naman na naaresto ng PNP. Para sa mga balitang Tatak Bicol, El Yanzon.